Oyo, marinate pa mo yung manok. Marinate yung kalamansi. Then kalamansi, 5 piraso din. Mga lati lang. Ngayon, ng mga regular yung kalamansi Pilipinas, matlo. Then natin toyo. Lagyan natin ng toyo. Sabi ko yung kalamansi, 5 piraso yun. Kasi maliliit lang siya. Ngayon, kung malalaki, 3 lang. Baka sumobra kasi ang asim. So, imamarinate muna natin siya. Habang nakamarinate siya, maggigisa na tayo ngayon, ha? Umpisa na natin yung ating panggisa. Lagyan tayo mantika. And then, yung ating bawang at sibuyas. Isusunod na natin yung ating tomato sauce. Yung tomato sauce natin dito ay 250 grams, pero hindi natin lahat ilalagay ito. Sobra naman to kung ilalagay natin lahat. More than half ang ilalagay natin. Ngayon, hayaan natin siyang tumulo. Ito. Tumukulo na siya. Ngayon, ilalagay na natin yung ating manok. Yung ating manok, hindi ko muna isasama yung pinagbabaran natin. Yung manok muna. Haluin muna. Saka natin tatakpan. Okay. Sige pa. Huwag muna natin lagyan ng tubig. Pakuluan pa natin. Okay na ito. Ilalagay na natin yung ating pinagbabaran. Pagkatapos, sabihin ulit na. Ang asado sa amin kasi, hindi siya lasa ng apritada, mechado, may asin kasi ito eh. Sa amin kasi may asin, lasang asin. So ngayon, lalagyan na natin ng tubig. Sayang itong natitirang pinagbabaran natin. So lalagyan natin ng tubig. Kasi palalambutin natin yung manok. Tsaka na natin isasama yung ating mga rekado, yung ating paminta. Natatamaan ko yung camera, pasensya na. Wala akong cameraman. Yung ating asin. Konti muna ng asin kasi pag natuyo yan, doon natin titikman kung tama na ang alat at ang lasa niya. So lalagyan din natin siya ng chicken powder. Bago natin tatakpan, haluin natin. O mga yo, asadong manok. Hindi ito mechado, hindi ito apritada, hindi ito caldereta, hindi ito menudo. Asadong manok sa Pampanga. Takpan natin. Balikan natin mamaya. Check muna natin.
Balikan natin ulit. Takpan natin. Check ulit natin. Lumalambot na yung ating manok. Ngayon, ilalagay na natin yung ating patatas. Hindi ako naglalagay ng carrots sa sa asado. Kasi pag nilagyan mo to ng carrots, para na rin siyang mechado or mechado apritada. Takpan natin ulit. Check tayo. Malapit na to pero konti pa. Konting lapot pa. Palalaputin pa natin. Konti na lang, konting-konti na lang. Takpan natin ulit. Check tayo sigurado luto na ni. Hindi baka hindi na dapat kalapot Okay ne. Yan ibilita na yung kekatamon. Ilagay na natin yung ating bell pepper. And then, halo lang yan. Pagkatapos, turn off na natin. Ang kalan. Ayan na siya. Luto na. Yung ating asadong manok. Napakadali lang, di ba? Ngayon, isi-serve na natin. Ngayon, kukuha na tayo. Okay. Ganyan lang ang asadong manok. Napakasimple, napakadali. Diba? Eto na yung ating asadong manok. Tara na. Dinner na tayo. Pero hindi na yung kakatamong asadong manok. May luto ya rin. Lawin may pao. Anyway, sana may natutunan kayo. Thank you for watching.